Magandang araw mga minamahal kong mga estudyante. Ngayon ay pagpapatuloy natin ang ating lesson sa ating technical drawing. At ngayon ay gagawin natin ang ating plate number 2 na ang title ay Hexagon. So tulad ng lesson natin nung nakaraan, discuss natin na kung ano ang mga polygons, ano yung mga iba't ibang examples ng polygons. So meron tayong regular polygons at irregular polygons. So ngayon ang gagawin natin ay isang regular polygon na naka-inscribe sa circle o nasa loob ng circle. So una muna ay ihanda natin ating mga materials. So kailangan natin ay ating long bond paper na mayroong borderline at syempre kailangan natin ng lapis at ang ating drawing compass at ang ating ruler. At siguraduhin ding lagyan natin ng tape ang ating drawing plate para ito ay hindi gumalaw. So lagyan natin siya sa magkabilang dulo. So itabi mo natin ating mga materials. So itong video ay magbibigay sa atin ng guide kung paano natin gagawin yung ating plate number 2 na ang title ay Hexagon. So sabi nga natin, kailangan mo natin mag-drawing ng isang circle kung saan natin ilalagay ang ating regular polygon na hexagon. So hanapin mo natin yung gitna ng ating drawing plate. So kung ito ay 30 cm, ang gitna nito ay 15. So ito yung 15, lagyan natin ng markings at ganun din sa taas. So yun ang tatandaan na yan yung gitna ng ating drawing plate. Pagkatapos gumawa tayo ng straight line, pero ito lamang ay magiging guidelines. So manipis lang yung gagawin natin. So para malaman lamang yung gitna ng ating long bond paper. So ganoon din sa side ng ating long bond paper, para malaman natin yung gitna, i-measure natin. So ito ay, ang length nito is nasa 17.5 centimeters. So this approximately 17.5 centimeters. I-divide natin sa 2. So that is around 8.5 centimeters. So let's say ito yung 8.5. So this is only approximately or estimate lang natin kasi hindi siya exactong whole number. So 8.5, lagyan natin ng markings. And then, connect ulit natin yung 8.5 cm sa magkabilang dulo. So ulit, sabi nga natin, these are just guidelines. So dapat manipis lang yung guhit natin. Kasi guidelines lang siya. So, alam na natin yung gitna ng ating drawing plate sa ating long bond paper. Ngayon, kailangan natin mag-drawing ng 9 cm circle. So, ulit, kailangan natin gumawa ng bilog na ang diameter is 9 cm. So, kung ito yung gitna, ano ang gitna ng 9 cm? So, yun ay 4.5 centimeters. So, dapat ang gitna raw ay 4.5 centimeters. Tapos, ang length na dapat is 9 centimeters. So, lagyan natin ng markings. Tapos, gumuhit na tayo. Lagyan natin na manipis na line. So ito yung ating 9 cm na line na
magiging diameter ng ating circle. So, linawin natin para makita natin yung kanyang length. Tapos, mag-drawing na tayo ng circle na meron 9 cm. So, ilagay natin yung dulo ng ating compass. So, sabi natin, make sure na yung tornilyo rito ay mahigpit para maging masikip yung hinge ng ating drawing compass. Kasi pag hindi, maluwag, mag-i-slide yung ating compass. So, medyo mahigpit na siya. And then, make sure na parehas yung sukat ng pencil at ang ating needle ng ating drawing compass. So, gumawa tayo ng circle. So, ilagay lang yung needle part ng drawing compass dito sa dulo at ganoon din ang pencil. Ang dulo ng ating pencil dun sa kabilang dulo. Wait. So, circle pala muna. So, yung gitna ay nasa needle at yung pencil ay yung nasa kabilang dulo. Okay, sorry for that. And then, we will now make a circle. So, huwag masyadong maigpit ang pagkakahawak. Pero siguraduhin hindi gagalaw ang ating needle part. So, hindi pa tayo tapos. So, ganoon din sa baba. Napapansin natin na yung ating pencil ay sakto lang at tayo gumagawa ng circle na merong 9 cm diameter. So, yan. Gawa na tayo ng circle na merong 9 cm diameter. So, itong length na to is 9 cm. Okay? So, yung kalahati ng 9 cm is 4.5 cm. So, ilagay natin yung sukat ng ating compass ulit. So, ito ay 4.5 cm. So, yung kalahati niya is 4.5 cm. Kaya tayo nakabuo ng bilog na merong 9 cm diameter. So, itong 4.5 plus, so nagkaroon na ng intersection yung ating circle. So, itong point na to is, lagyan natin ng label. So, itong intersection ng vertical line at ng circle sa kanyang circumference is, lagyan natin ng label as point A. Then, ito rin is, lagyan naman natin ng B. So, we have here point A and point B kung saan intersect yung vertical line at yung ating circumference ng ating circle. So, from A class, so yung needle ng ating compass na ang haba is 4.5 cm, yung needle part ay ilalagay natin sa A. Okay, so malinaw yun. So, paglagay ng compass sa A, huwag natin gagalawin yung ating compass. We will bisect the circle. So, maggawa tayo ng curve. Iba-bisect natin ang ating circle. So, again, ang measure nito is 4.5 centimeters. Okay, so make sure na hindi gagalaw yung ating pencil para parehas na yung sukat. So, ayan. So, move lang natin yung ating pencil. So, extend lang natin yung ating lines. Okay. So, nagkaroon na ng intersection yung circumference sa yung pag-bisect natin dun sa circle. Ngayon naman yung needle part ulit.
na may length na 4.5 centimeters, yung needle part ng ating compass, ilagay naman natin sa B. Kung kanina ay sa A, at nag-bisect tayo ng ating circle, dito naman is sa B naman natin ilagay yung ating compass. So, syempre, ang half par nito is 4.5 centimeters. So, ganun din, extend natin yung ating lines. So, mapapansin na para siya nagiging bola. So, isiguraduhin natin lang na tama ang sukat ng ating drawing compass. So, gawin ulit. Extend natin ulit. So, yan. So, tignan natin yung mga intersection sa circumference ng ating circle. So, label natin to as point. Itong nag-intersect ito as point C. Okay, tapos ito naman sa baba niya is anong sunod na letter? Point D. Tapos sunod naman is dito naman is point E. At ito naman ay point, syempre is F. So itong mga arcs na ginawa natin na intersect sa circumference ay i-connect natin sa pamamagitan ng ruler. So gagamit naman tayo ng ruler. So i-connect natin itong A tsaka C. Okay, so make sure gitna or sa intersection tatama yung ating pencil. Okay, next naman is point C to point D. Ang sunod naman is point D to ano next? Point B. Then sunod naman is point B to point E. Then sunod naman is point E to point F. Point E to point F. Then last is point A to point F. Okay, so makikita natin na we were able to draw a regular polygon, or we were able to inscribe a regular polygon. An example is hexagon dun sa ating circle. So, dapat hexagon is how many sides? 6 sides. We have 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Now, let's check kung pare-parehas yung measurement ng ating sides. So, this is 4.5. Pag measure natin from 0 is 4.5, 4.5, 4.5, and this one is okay, nakita natin is this is 4.5. So ibig sabihin, this is a regular polygons because the sides are equal. Okay? At mapapansin din natin na ang mga vertices ay nasa circumference ng circle. Okay, so class, so ito yung way kung paano tayo makakagawa ng hexagon na naka-inscribe sa circle. Okay, so I hope naka-follow po tayo, at kung meron po tayong questions ay pwede po natin yung ilagay
sa comment section po ng video na ito. Okay, so enjoy making your plates, and I hope magawa natin yung ating plate number 2 na hexagon. Good luck, class!